ang anak mo. Anong nangyari sa anak ko? Nabangga. Ano? Pagod na ako. Paano mo nasasabing walang resulta yung mga therapy na ginagawa mo? Katawan ko to, ate. Hindi mo kasi naiintindihan yung nararamdaman ko eh. Para hindi ka na magreklamo sa mga ginagastos mo sa gamot at therapy ko. Sa wakas, matutupad ko na rin ang pangarap kong maging isang guro. Gagawin ko ang lahat para makapagtapos ako sa pangarap kong kurso. Mitch! Mitch! Oh, Ruby. Bakit ka sumisigaw dyan? Mitch! Ang anak mo! Si Jen? Bakit? Anong nangyari sa anak ko? Yung anak mo! Nabangga! Ano? Saan? Tinakbo na siya sa ospital! Bilisan mo! Tara, puntahan natin! Sandali lang. Kukunin ko lang yung bag ko. Sige! Tara, halika na. Hello, Marga. Hello, Nay. Anak, na-aksidente ang kapatid mo. Nasa ospital kami ngayon. Ano? Ano po nangyari sa kanya? Kamusta po siya? Nasa ligtas na kalagayan na siya ngayon. Pero, Pero ano, Nay? sabi ng doktor, may posibilidad na hindi na makalakad si Jen. Ano? Alam na po ba yan ni Jen? Hindi pa, anak. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa kanya. Alam mo naman ang kapatid mo. Mataas ang pangarap nun. Nay, huwag po kayong mag-alala. Gagawin po natin lahat para kay Jen. Ang sabi ng doktor, kailangan daw ng mahabang gamutan at therapy. Pero wala pa rin kasiguraduhan na makakalakad siya. Hayaan niyo po, Nay. Tutulungan ko po kayo. Pagdasal na lang po natin na makalakad siya ulit. Eh, yung bill po sa ospital, kamusta po, Nay? Nakausap ko na ang pulis at ang pamilya ng naka-aksidente kay Jen. Sasagutin daw nila ang lahat ng gastusin sa ospital. Mabuti naman kung ganun. At hindi na natin kailangang isipin pa yung hospital bill. Ang mahalaga, ang paggaling ni Jen. Pero, naaawa ko sa kapatid mo, anak. Nay, matapang po si Jen. Kilala mo po yun. Hindi yun basta-basta susuko. Sana nga, anak. Nay, kailangan po nating maging matatag para sa kanya. Papunta na po ako sa ospital ngayon. Sige, anak. Mag-iingat ka. Oh, Jen. Bakit ka tahimik? May masakit ba sa'yo? Ate, Nay, Bakit, anak? totoo po ba yung sinabi ng doktor? Anak? Sabihin niyo na po ang totoo.
Anak, sinabi ng doktor na kailangan ng mahabang gamutan at therapy. Pero hindi pa natin alam kung anong mangyayari sa hinaharap. Pero, may posibilidad po ba na hindi na ako makalakad? Di po ba? Anak, Bakit po ito nangyari sa akin? Wala naman po akong ginawang masama. huwag mong isipin yun, anak. Paano na po pangarap ko? Paano na po pag-aaral ko? Paano po yung pangarap kong maging guro? Bunso, marami pang paraan. Huwag ka mag-alala. Paano ako magiging guro kung hindi ako makalakad? Nay, ang dami ko pong pangarap para sa atin. Gusto ko pong makapagtapos. Gusto ko po kayo matulungan. Anak, ang pinakamahalaga ngayon ay ang paggaling mo. Huwag mong isipin na katapusan na ng lahat. Tama si Nanay Bunso. Dito lang kami para sa'yo. Ate, natatakot ako. Naiintindihan kita, Bunso. Nandito kami. Kung talagang gusto mong maging guro, gagawa tayo ng paraan. Pero paano kung hindi na talaga ako makalakad? Kahit anong mangyari, hindi ka namin iiwan. Tama ang ate mo. Hanggat may pag-asa, hindi tayo susuko. Paano na ang pangarap kong makapagkolehiyo at maging guro? Diyos ko, bakit niyo po ako binigyan ng ganitong pagsubok? Naging mabuting anak at tao naman po ako. Pero bakit ako? Bakit po, Diyos ko? Anak, bakit ang aga mo nagising? Hindi ka pa nakatulog na maayos? Oo nga, Bunso. Ang aga pa. Nay, ate, may gusto po ako sabihin sa inyo. Ano yun, anak? Nay, ito po yung result na entrance exam ko. Oo nga pala, anak. Nakapasa ka pala. Nay, ate, gusto ko pa rin po ituloy yung pag-aaral ko sa susunod na pasukan. Sigurado ka ba dyan, anak? Nay, matagal ko na po itong pangarap. Sayang naman po yung slot ko kung susuko na lang po ako. Pero Jen, pwede bang wag muna? Unahin mo muna magpagaling. Nagte-therapy at nagagamot ka pa. Alam ko po ate, pero ayoko sayangin yung pagkakataong binigay sa akin. Tsaka isa pa, hindi rin po tayo sigurado kung makakalakad ulit ako. Hindi naman yun yung problema, Bunso. Kaso, ang dami ko ng mga gastusin. Yung gamot mo, yung therapy, tsaka yung mga kailangan dito sa bahay. Hindi ko nakakayanin yung gastusin pa sa pag-aaral mo. Marga, anak. Kung bumalik na lang ako sa pagtatahi para may pangtustos tayo sa pag-aaral ng kapatid mo. Hindi lang yun yung problema, Nay. Sino maghahatid sundo sa kanya sa school? Alam niyo namang busy ako sa trabaho. Ako na, anak. Ihahatid ko ang kapatid mo bago ako pumasok sa trabaho. At susunduin ko siya pagkatapos. Hindi, Nay. Dami niyo nang inaasikaso dito sa bahay. Tapos babalik pa kayo sa trabaho. Hindi yun nakakayanin kung ganun. Ako na ate, kaya ko naman po ang sarili ko. Paano? Sige nga.
Ako na ang bahala, ate. Basta, pagbigyan niyo lang ako. Hindi naman kita pinipigilang mag-aral. Ang gusto ko lang, ipagpaliban mo muna. Ate, pangako, hindi ako magiging sagabal sa inyo ni nanay. May magagawa pa ba ako? Sige na po. Pasok na ako sa trabaho. Mag-iingat ka, anak. O, Bunso. Nakabihis ka na ba? Malilate na tayo sa therapy mo. Hindi na ako pupunta. Ha? Ano ba yung sinasabi mo? Ayoko na, ate. 1 taon na ako nagte-therapy, pero wala pa rin nangyayari. Jen, huwag ka naman ganyan. Ate, pagod na ako. Kada linggo na lang tayo ganito. Therapy dito, therapy doon. Wala naman ako nakikita pagbabago. Hay naku, Jen. Doktor ka ba? Paano mo nasasabing walang resulta yung mga therapy na ginagawa mo? Katawan ko to, ate. Ramdam ko kung may pagbabago o wala. Ayaw mo na bang makalakad? Ha, Jen? Ate, tanggap ko na baka hindi na ako makalakad. At dahil lang doon, susuko ka na? Hindi mo kasi naiintindihan yung nararamdaman ko eh. Ako? Hindi ko naiintindihan? Eh halos doble kayod ako para lang may panggamot ka? Si nanay na halos araw-araw nagtatrabaho para sa'yo. Eh hindi ko naman kayo pinipilit ah. Pero ginagawa namin yun dahil mahal ka namin. Pagod na ako, ate. Pagod na akong umasa. At isa pa, mabuti na rin yung ganito para hindi ka na magreklamo sa mga ginagastos mo sa gamot at therapy ko. Hindi ako nagrereklamo, Jen. Lahat ng ginagawa namin para sa'yo. Oo, napapagod ako. Inaamin ko yun. Pero kahit kailan, hindi ako umabsent sa therapy mo. Kahit kailan, hindi ako nawalan ng pag-asa na makakalakad ka pa ulit. Makasarili ka, Jen. Sarili mo lang ang iniisip mo. Hindi mo nakikita lahat ng sakripisyo namin sa'yo, lalo na si nanay. Araw-araw, gumigising si nanay para asikasuhin ka at para pumasok sa trabaho kahit nahihirapan siya. Nakita mo ba yon? Na-appreciate mo ba yon, ha, Jen? Sorry, ate. Pero hindi naman yun yung ibig ko. Pero yun yung pinaparamdam mo sa amin. Ayaw mo na magpa-therapy? Tapos ano susunod? Ayaw mo na mag-aral? Ganun ba, Jen? Dapat pala, hindi ka na lang nakiusap sa amin na ipagpatuloy ang pag-aaral mo kung hindi ka rin naman pala sigurado. Sigurado ako. Makakapagtapos ako, makalakad man ako, hindi. Jen, naiintindihan ko ang nararamdaman mo. Mahirap ang pinagdaraanan mo, anak. Nay, Pero sana, anak, intindihin mo naman kami ng ate mo. Gusto lang naman namin na tulungan ka. Kaya sana, tulungan mo rin ang sarili mo. sorry po, Nay.
Sorry po, ate. Hirap na hirap lang po kasi ako sa kalagayan ko. Pasensya ka na rin. Pero sana, huwag mo namang sayangin lahat ng sakripisyo namin sa'yo. Walang laban na madaling panalunan, anak. Sorry po talaga, Nay. Ate, pangako, hindi na po mauulit. O siya, sige na anak, magbihis ka na. At baka mahuli ka pa sa therapy mo. Hindi po, Nay. Wow, ang ganda naman ng uniform mo, anak. Bagay na bagay sa'yo. Oo nga po, Nay. Pakiramdam ko po tuloy. Teacher na talaga ako. Oo nga, anak. Masayang masaya ako para sa'yo. Malapit mo nang matupad ang mga pangarap mo. Sana nga po, Nay, makayanan ko itong practice teaching ko. Kaya mo yan. Ikaw pa ba? Si nanay talaga. Totoo naman, anak. Sobrang proud kami ng ate mo dahil lumalaban ka sa buhay kahit ganyan ang kalagayan mo. Dahil po sa inyo yun, Nay. Dahil nandyan po kayo lagi na nakasuporta sa akin. Teacher ka na talaga, anak. Nay, OJT pa lang po ako. May board exam pa po ako. Alam ko, pero masaya lang talaga ang nanay para sa'yo, anak. Sus, tama na nga yan, Nay. Tara na po, baka mahuli na po ako. First day ko pa naman po sa OJT ko. O sige na nga, tara na. Baka ako pang dahilan para mahuli ka. Wala pa bang ate mo? Wala pa po, Nay. Ang tagal naman ng ate mo. Hindi na ako makapaghintay sa resulta. Nay, kinakabahan po ako. Nay! Jen!
na ang ate mo. Kamusta po, Nay? Ano po resulta? Nakita niyo na ba? Hindi pa ate, hinihintay ka kasi namin. Nay! Pasado si Bunso! Totoo ba? Opo, Nay! Teacher na po ako! Salamat sa Diyos. Nay, ate, para po sa inyo ito. Proud na proud kami sa'yo, Bunso.